Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara Kape! Tara Kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Anong pinaka-paborito mong bagay tungkol sa pagsakay ng jeep? Ay, Gagi pare, napakarami pero number 1 dyan, yung makakatabi ko. It's like a raffle every single day you make sakay ng jeep. Awa! Oo, raffle yan kung ang makakatabi mo ba ay boksingero kasi nanununtok yung amoy. Yan. Sarap yan. Oo, diwata kasi nabibighani ka sa ganda niya. O kaya, pag minalas-malas ka, hold up. Ay, naku, yan yung pinakayaw nating maranasan. Ay, oo, legit yan. Diba? Nakakanginig ng ano yan, buong katawan. Legit yan. Ikaw ba, ano ang pinaka-paborito mong moment every time na sumasakay ka ng jeep? Ang pinaka-paborito ko siguro, I would say, nung elementary ako, kasabayan ko yung mga kaibigan ko, dun lumalabas yung mga pinakamasasayang kwentuhan eh. Yung kapag pauwi na kayo galing sa school, tapos malulungkot kayo pag bababa na kayo ng jeep. Kasi magkakahiwalay na kayo. Totoo yan. And speaking of kwentuhan, di ba kapag nagbumibiyahe yung jeep, ang ingay, oo, di ba minsan karag-karag pa yung ano, there's a magic sa loob ng jeep na kahit gaano kaingay, nagkakaintindihan kayo. Siyempre, diba? Ganun talaga kapag mga lahing marites. Di ba? Kahit gaano pa yung kaingay, maintindihan mo yan. Oo, kahit umiihip yung gumaganon. Oo, sumasagot kaya ka talaga, talaga? Kailan pa? tapos okay dun sa may ano, sa Marikina, kakaiba rin yung mga jeep dyan. Bakit? Grabe ang mga sound system nila dyan. Diba? Pinagbawal nga yun. Sa sobrang lakas. Dumadaan sa simbahan. Totoo. Ay, nako, napagkwentuhan lang namin mga kabisyo kasi ngayon na ang huling araw. Nung mga jeep natin na naging parte na ng pang-araw-araw nating pagsakay. Ay, nako, nakakamiss. Pero eto kabisyo, i-recap namin sa iyo ang 6 na uri ng pasahero sa jeep! Tara Kape! Tara Kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Passenger Princess! Ay, ito yung mga mapili sa upuan. Gustong-gusto nilang tumatabi sa driver dun sa side wherein they can look at their face sa side mirror. Wow. Diba? Kasi kapag nasa side mirror sila, kulang na lang yung kanta ng Salbakuta, damang-dama na nila. Akala ko kaya tumatabi sa driver kasi crush yung driver. Ay, pwede. Oo. Uy, marami akong mga nakita nagkakahulihan sa ganyan. Ay, talaga? Driver. Yung katabi na usually namimigay ng sukle. Ay, kabit pala. Yun lang. Tsaka alam mo, yung mga driver, di ba may mga good morning towel? Hindi ka sure kung galing yun sa bahay. Minsan galing yun sa mga pasahero nila sa katabi lang nila. Oo. Kaya maamoy mo, bakit ganito? Di ba may specific na amoy yung driver? Dapat ano medyo amoy araw talaga, amoy hanap buhay. Ayan. Pero yun, kapag inamoy mo, amoy strawberry. Yan, amoy lip tint. Nako, wag kang uuwi ng ganyan sa bahay nyo. Kung ayaw mong, may uwian ka pang pamilya. Wala na nga. Wala na uwian. Ay, nako, anyway, that's number 1. Puro man tayo sa number 2. Pangadwa, ito ang mga feeling main character. Yan, ito yung mga pasahero na akala mo nagbayad ng pamasaheng pang taxi. Oo. Kasi kung makareklamo, kung makakomplain, kala mo sa kanya talaga yung jeep. Tas dagdag mo pa yung upo niyan, pang 3 tao. Oo, upong pang ano lang dapat, upong pang 1 tao lang. Oo, mas makatao pa nga yung kapag umuupo ka, kalahating pet lang yung umuupo. Ay, oo, naranasan ko yan. Yun ang tunay na kababayan. Oo, naranasan ko yan. I-imaginein mo, from Bacoor hanggang Pasay, nakaganon lang ako. Oo, half ng puwet ko lang yung nakaupo. Pagbaba ko ng Baclaran, naku, feeling ko wala na yung kalahati ng puwet ko, namamanhid na talaga. At least batak yung puwet mo. Yung kalahati nga lang. Tama. Sharing is caring naman kasi. Anyway, that's number 2. Pa naman tayo sa number 3. Pangatlo. Ito ang mga discounted! Yan. Uy, aminin natin, minsan tayong umasa sa mga discounts. Mapastudyante ka man o senior. Diba? Or isang tao na merong kailangan ng espesyal na atensyon. Bakit? PWD. Diba? Pero yung iba dyan, ako tuwang-tuwa ako every time na tinatanong ako ng driver, estudyante po? Kasi feeling ko, wow, ang bata ko talaga, pala. natanong ka na? Estudyante po. Kasi usually ang tinatanong nila yung mga magaganda. Talaga? Oo, kasi yung mga driver, hanggat maaari, ayaw rin naman nila magbigay ng discount. So para tanungin ka pa niya mismo na estudyante po, ibig sabihin type ka nun. Ganon. So type ka ni Manong driver. Alam na. Ay, naka, anyway, that's number 3 pa naman
tayo sa number 4. Pang-apat. Ito ang mga multong pasahero. Ay, ito yung mga katabi mo pero hindi mo alam, ikaw lang pala yung nakakakita sa kanya. Ay, nakakakabayan. Oo, delikado yung mga ganyan. Mas okay na sa akin yung multo na lang yung katabi ko kaysa sa hold-upper. Ay, totoo. Tapos may dalang ice pick. Totoo yan. Doon na lang tayo sa multo. Tama, nagpaparamdam lang, hindi ka kinukuhaan ng kung ano-ano. Ayan. Diba? So that's number 4. Pero tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga manyakol! Yan. I would say hindi kumpleto ang experience mo kung hindi ka nakaranas o at least nakakita man lang ng mga bastusan sa jeep. Oo, mapa-online man yan or personal talaga. Paano online? Kasi may mga nag-trend na ganito, yung mga nagpapakita ng batuta. Awa. Sasabihin ko sana, ang swerte mo kung personal mo itong na-experience. Hoy! Hindi swerte yun Oo, nakakatakot. Oo, naranasan ko yan. Nanigas talaga ako. Ano yun? Nanigas yung buong katawan okay. ko. Nakakatawa siyang isipin. Pero pag ikaw na yung nasa sitwasyon, magfo-frozen ka talaga. As in, manginginig yung buong katawan mo. Oh, no. Tapos sa isip-isip ko nun, grade 1 ako, nakita ko may naglalaro sa harap ko. Ay, nakakatakot. Grabe, sabi ko, yun na yun. Kaya tumaas ang standards mo. Oo. Sakay-sakay pa ng jeep eh. Anyway, that's number 5. Puro na tayo sa last but not the least, number 6. Pang-anom. Pang-anam, ito ang mga Heartthrob! Ay, bago pa magkaroon ngayon ng mga heartthrob na mga habal-habal drivers, mga Grab drivers, meron ng heartthrob jeepney drivers. At hindi lang jeepney drivers, kahit yung mga pasahero. Yan, diba kaya nga yung kanta ni Yeng Constantino, yung sumakay ako sa jeepney. Diba? Marami kasi mga nabuong mga love stories dyan at marami ring nabuong tao. Dahil, kasi nagkatitigan lang. Yung alam mo, nangungusap yung mga mata, yung tipong nagsasabi, tara, sundan mo ako. Ayan. Gawain. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito, yan, pwede mo kaming hanapin sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. At again po, binabati po namin, of course, ang mga magigiting nating mga jeepney drivers. Ayan, kayo po ay naging parte ng aming buhay at talagang malaking saludo po sa inyong lahat. Legit yan. Bayani kayong maituturing mga manong drivers. Yeah. See you more sa kalsada kasi sila, ginawa tayong number 1 diba? Salamat, Kabisyo. Totoo siya, Kabisyo. Susunod na ang Rocky's Secret Files. Muli, this is our pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragon Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana. Ayoko po muna talaga makipag-date kasi nga po nasaktan pa rin ako.